ito na muli po kaming malayang makapag-aaral ng iyong mga banal salita. Thank you so much, so oh God, sa pribilehyo na kami po inilagay mo po sa gawain at kami po yan uh, nagagamit mo sa inyong napakalawak pong gawain. And I pray, ang dalangin ko po, O Diyos, ay patuloy pong gamitin ang bawat isa po sa membro ng church na ito at ganoon din po na mga idadagdag mo pa, Panginoon Diyos, eh, hindi lang sa araw na ito, kundi sa mga susunod pang araw, Panginoon Diyos. Palain mo po, O Diyos, ang inyong mga salita at abutin kayo po Panginoon Diyos ang magsalita sa kalagitnaan po namin at mabut sa pangangailangan ng inyong mga anak lalo tigit ng ay mga first time visitors bigyan mo po kami na maayos na internet connection at ganoon din po Panginoon Diyos na maayos na sound system sa ganun maliwanag po makararating Panginoon Diyos ang inyong mga salita sa sa bawat isa po sa amin maging nas, nasa, virtual man sila o nasa actual uh, maging maliwanag na wang wa yung mensahe at anumang pong maliwanag na maunawaan po namin ay may isa po namin. Ggit maraming maraming salamat po pagpalain mo po ang aming pastor po kami ang ng kanyang pamilya ganun din po nang church sa Hul uh the Hussein family ganun din po ang uh, San Pedro family sa pamumuno ng aming pastor red pagpalain mo po ang aming mga manggagawang ito ng aming mga mga magulang sa pananampalataya at gano din po nang nang lahat ng mga missionary pastor mga pastors na mula sa aming Uh, mother churches na ito. At mo po ang bawat isa para lumawak pa po ng Diyos ang inyong gawain at marami pang kaluluwang maligtag at idagdag sa inyong kingdom, O oh God. O God, maraming maraming salamat po, O oh Diyos, sa katapatan mo po sa amin. Ibirabalik po namin ang buong kapurihan, ang kalwalatian po sa inyo, O oh Diyos. At kung may nakikita mong kayong bayad ng kasalanan sa aming puso ay patawarin niyo po kami, O oh Diyos. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Please be seated. Amen. Amen. So, I hope mahanda na po tayong lahat sa pakikinig ng salita ng Diyos. Amen. And if, uh, kung kayo man po ay inaantok, huwag po kayong matutulog na no. Kasi mas magandang kahit puyat ka, eh, gising ka. No? Mas magandang yung uh, walang tulog kaysa walang gising. Amen. Alright, this uh, book of 2 Thessalonians, sinulot to ni Paul, second letter ni Apostle Pablo, sa mga taga-Thessalonica, mga Kristiyano sa Thessalonica. Uh, at ang kanyang layunin sa pagsulat nito is to clear up the confusion about the second coming of Christ. No? Kasi itong mga Thessalonians, uh, Thessalonian believers ay bigla silang na-confuse nung pinangaral ni apostol Pablo patungkol sa muling pagparito ng Panginoon. No? Ang akala nila agad-agad eh, kaya maraming na-confuse. Uh, because of pa uh, increasing persecution. No, malawak, lumawak yung persecution sa mga Christian during this time, during those time. Kaya sila ay nagmamadali rin sa pagparito ng Panginoon. Kaya lang, ang hindi maganda ron, sila ay uh, tinamad na magtrabaho. Tinamad na magsolwini. Uh, no, tinamad na pumunta sa church. Tinamad na magminister. No, kaya yung, yung iba sa kanila ay napunta na sa disorderliness. Nawala na sa ayos, nawala na sa hulog. No? Kaya ang purpose ni Paul ay para ipaliwanag yung bagay nito ito. Totoong at any one time sinasabi ni Paul, paparito ang Panginoon sa panahon na hindi natin alam. Pero hindi sinabi ngayon ngayon na, o mamaya o bukas. Uh, kaya hindi kaagad agad kasi yung yung one day sa Diyos ay 1000 years sa atin eh. No. Eh, kaya hindi hindi natin ang Diyos natin ay hindi sakop ng panahon. Kaya ang importante rito, siguradong paparito ang Panginoon. No, kaya ang, ang mensahe diyan, ang mahalagang maku ma makuha natin sa mensahe ni Apostol Pablo ay yung paparito ang Panginoon kahit anong panahon, dapat tayo laging handa. Kaya wala nang dapat panahon yung mga Kristiyano na magpakaangkaang, magpatulog-tulog. Let's be faithful hanggang sa makarating ang Panginoong Heso Kristo. Hanggang sa makita natin siya ng mukhaan. Amen? So, itong binasa natin context ay, ay sinimulan ni Apostol Pablo sa words of encouragement. O, kasi uh persecuted Christian nga eh itong mga uh, and of course hindi lang naman mga Thessalonians uh, malawak yung persecuting during those time uh, uh, lalo sa kapanawan ni apostol Pablo si Paul eh uh, galit na galit si uh, ang mga uh, Roman Catholic no yung Roman Empire galit na galit uh, kay Paul kasi uh niya yung mga nabaptize na nga nila kaya nga uh, sa latter part noon, uh, yung mga Kristiyano no, anong uh, araw yung isa sa mga nag scatter the abroad, no. Tinawag silang mga Anabaptist. Alam mo kung bakit Anabaptist? Kasi ibig sabihin ng ana re, rebaptizer, no. Hindi binabaptize daw nila kasi yung mga uh, member na nila, pero sa totoo noon, pag ikaw ay nakakilala sa Panginoong Jesucristo, naunuan mo yung yung baptism, susunod ka talaga sa Panginoon through water baptism. So ang unang-una dapat ma maunuan ng tao ang kaligtasan. Salvation first before baptism. Pero pag nauna yung baptism bago ang salvation, walang walang baptism na nangyari, no? So si Paul sa sa sulat niyang ito inumpisahan niya, no? Sa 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 pakikita natin dito sa verse 3 sabi niya, We are bound to thank God always for you, brethren, as it is meet, because that your faith groweth exceedingly. And the charity of every one of you all toward each other is uh, towards each other abounded. Uh, naalala niyo, kaya nga, nung, nung isang araw itong prinsipyo yung pinadala ko sa inyo, nagkamap ako sa isang prinsipyo to grow exceeding in the faith and abounding in the love for others is inevitably goes together. No? Pag ikaw ay lumalago sa pananampalataya, imposible hindi ka lumago sa pag-ibig mo sa kapwa kristyano mo. Of course, sa, maging sa kapwa mo tao kahit hindi kristyano. Talagang lalago ka sa pag-ibig kung ikaw ay lumalago sa pananampalataya. So it goes together. Hindi pwedeng magkahiwalay. Hindi pwedeng lumalago ka sa pananampalataya. Akala mo. Pero ang dami mo namang kagalit. No? Hindi, hindi, hindi ganun ang uh, lumalagong kristyano. Pagka lumalago ka, nawawala, nagiging peace, peaceable ka sa lahat ng tao. Amen. So hindi dumadami yung kaaway, kundi dumadami yung kaibigan. Amen. Hindi tayo dinadala sa church para maghanap ng kaaway, kundi para mag, dumami yung ating kaibigan. Amen. All right. That's why the title of this message is proof. Yung katibayan that you are growing in the faith. Check natin. No, kasi may nakita akong punto dito ni Apostle Pablo na in-emphasize niya, three things na in-emphasize niya. ah uh, kinuha ko siyang magandang illustration para i-check sa ating sarili kung tayo nga ba ay uh, lumalago. No? Kaya nga sabi niya sa, sa, sa verse 4, So that we ourselves glory in you in the churches of God for your patience and faith in all your persecutions and tribulation that, are uh, that ye endure. So Paul commend them, this Thessalonian church or Thessalonian believers, for their faith and patience they endured in the midst of their persecutions and uh, tribulations. Kaya nga si Paul ay nananalangin na sila ay patuloy na lumago and he keeps reminding them to work while waiting for the second coming of the Lord Jesus Christ. no, ang encouragement niya, exhortation niya sa mga Thessalonians ay magtrabaho lang, trabaho lang hambang nagaantay tayo sa muling pagparito ng Panginoon. Huwag kayong maging tamad, huwag magpatulog-tulog, huwag magpakaangkaang, huwag, niyo, na hindi kayo maging maayos na mga mananampalataya. Kasi kakaramihan do sa mga mananampalataya sa Thessalonians ay uh, naging uh, na nga. Kasi kakaantay nga, kakaantay sa Panginoon hindi na nagtrabaho, nagpakain, kain, tulog na lang, uh, excited sa pagparito ng Panginoon, wala nang ginawa. So hindi yun ang design ng Diyos sa mga Kristiyano. No, kung tayo man ay nainiligtas ng Panginoon dahil kaya tayo iniligtas ng Panginoon, may layunin sa buhay natin ng Panginoon at tayo gustong gamitin ng Panginoon hindi design sa atin ng Panginoon na na-tahi na at tapos naupo ka diyan mula nung pasimula na ikaw naligtas at hanggang ngayon nakaupo ka pa rin na walang ginagawa hindi po yun design ng Diyos sa mga Kristiyano dapat yung Kristiyano ay lumalago amen kaya pakita natin tingnan natin yung yung katibayan na tayo nga ba ay lumalago mula dito sa mga sa sulat ni Apostol Pablo na ito no Oh, here's the thing. Gusto kong makita natin yung proof, no? Yung katibayan na ikaw nga o tayo nga ba ay lumalago sa sa ating pananampalataya. Kasi ang maganda nga doon, pag ikaw lumalago sa pananampalataya mo, lumalago rin yung pag-ibig mo, of course, sa Diyos, at lumalago yung pag-ibig mo sa kapwa-tao mo. Amen. It must be goes together. Hindi yung pwedeng magkahiwalay. Hindi pwedeng lumalago ka sa pag-ibig tapos nahuhuli yung pananampalataya. Lumalago ka sa pananampalataya tapos nahuhuli yung, yung pag-ibig. No? Uh, sabay dapat siyang lalago. Kaya mas magandang i-check natin kung tayo nga ba ay lumalago. By this proof na i ko sa inyo, tingnan natin kung talaga bang lumalago tayo sa ating pananampalataya. No? So the first thing, so verse 11. Drop down to verse number eleven. were Wherefore also we pray always for you that our God would count you worthy of this calling and fulfill all the good pleasure of his goodness and the work. of faith with power. Meron kayong tatlong bagay na nakita doon, yun lang ang pag-uusapan natin. Two things from this text. At i check natin kung tayo nga ba ay lumalago. The first thing is, sabi ni Apostle Paul diyan, we also we pray always for you. Pinapanalangin ko kayo sabi ni Apostol Pablo, lagi kayong sinasama sa aking panalangin nang ating Dios that our God would count you worthy of this calling. So para mag check natin kung tayo ay lumalago, uh, dapat maging certain tayo that God called us. You must be certain that God called you. The first the first thing, gusto ko makita nyo na naunawaan natin na kaya ka nasa church dahil ikaw ay inilagay ng Diyos sa church. Because God is the one putting people in the church. He says people, nililigtas niya yung tao at dinadagdag niya sa kanyang katawan, sa kanyang iglesia. It is God who called us and put us in the ministry. Kaya mas maganda, ma maunawa natin. Sabi ko kanina, we must be certain that God called us. You must be certain that God called you. Calling is God's invitation uh, to serve Him through the ministry, sa pamamagitan ng ministry na ipinagkatiwala niya sa atin o iniwan niya sa kanyang mga disciples before na iniwan niya sa atin hanggang sa ngayon tayo ay tinawag ng Panginoon, idinagdag tayo sa iglesia para tayo ay mag-perform ng ministry ng Panginoon. So magandang example dyan si Apostol Pablo. Kaya, maliwanag kay Apostol Pablo yung kanyang panawagan. No? Uh, kung hindi niyo pa gaano kilala, basahin natin si yung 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 account ng si Apostol Pablo ay tinawag ng Panginoon in Acts chapter 9. Pabasahin natin ang mabilisan para maunawaan lang natin yung pagkatawag. Uh, gusto kong maunawaan nyo yung calling. No? Kaya maging uh, certain ka na ikaw nga ay tinawag ng Panginoon kaya ka naririto. Amen. We must be certain that God called us. You must be certain that God called you. And He is the one uh, put you in this ministry. Acts chapter 9. Starting, we will sign at this verse 1. Sabi, so, niya, sabi, so ng Panginoon, sa, sa verse 1, chapter 9, verse 1 ng Acts, And so, yet breathing out retinings and slaughter against the disciples of the Lord, went into the high priest. And desired of him letters to Damascus, to, to the synagogues, that if he found any of he, of, his, of this way, whether they were men or women, who might bring them bound, uh, he might bring them bound unto Jerusalem. And he, as he journeyed, he came near Damascus, and suddenly there shined around about them, uh, about him. a light from heaven. So si Apostol Pablo, siya ay dating persecutor, siya yung dating na uh, merong authority na, na hulihin yung mga Kristiyano, yung mga hindi naniniwala sa pananampalataya ng mga Hudyo. O, oh, siya yung nagpe-persecute sa kanila at meron siyang authority. Pero habang on the way siya sa Damascus, sabi niya sa verse 3, or in the verse 4, And he fell on the earth, nakakita siya ng maliwanag liwanag sa kanyang paligid, at siya ay and he fell to the earth and heard a voice saying unto him, soul, soul, why persecutest thou me? Bakit mo ko pina Paul? Kaya nga ang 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 tanong ni Paul, kasi nabulag si Paul ng nakita niya yung liwanag, kaya siya napatirata, napatira napatirapa. Uh, ang tanong sa kanya, bakit mo ko pinapersecute Paul? Or Saul? Dating pangalan ni Paul is Saul. Saul, Saul, why persecutest thou me? And he said, Who art thou, Lord? Tanong ni, ni Paul, Sino ka, Panginoon? And he, in the Lord, said, I am Jesus, whom thou persecutest. Maliwanag. In, ang Panginoong Yeso Kristo, ang nagsasalita, eh, naka-red letter edition to, kung red letter ang Bible nyo, ang Panginoong Iso Kristo nagsasalita na siya yung pinapersecute na ni, ni Apostol Pablo while pina-persecute niya yung mga Kristiyano. So nagpapakilala talaga ang Panginoong Iso Kristo, yung deity ng Panginoon, yung pagkadyos ng Panginoon, pinapakilala na kay Apostol Pablo. Sabi niya, sabi ng, ng, Panginoon kay, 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 kay Pablo, it is hard for thee to kick against the freaks. Mahirap Apostol Pablo, mahirap soul na sumipa sa matulis. No, og mo hindi mo pwedeng kalabanin ng Diyos. Kaya nga sabi niya sa verse 6, and he trembling and astonished he said, Lord, what will thou have me to do? And the Lord said unto him, Arise and go into the city, and it shall be told thee what thou must do. Ayun na. Kinatagpo siya ng Panginoon. At ito na. Kinausap siya ng Panginoon at tinatawag siya ng Panginoon sa gawain ng Panginoon. Kaya sa pagiging mula, sa pagiging persecutor, naging apostle si Apostle Paul. At mula nun sa pag, pagiging uh, uh, persecutor niya, nung siya ay nakakilala this very moment, nung siya ay nakakilala na na-recognize niya ang Panginoong Isang ito at nung sabi niya, anong gusto mong gawin ko Panginoon? at nung sabi sa kanya na pupunta ka sa lugar na yon, may mamimit kang tao at siyang magsasabi sa'yo kung anong dapat mong gawin at makikita ninyo nung siya'y nabigyan ng instruction ni Ananias makikita natin dito from verse uh, in verse uh, 17 And Ananias, went his way and son entered into the house and putting his hands on him, said, Brother Saul, the Lord, even Jesus, that appeared unto thee in the way uh, as thou camest, hath sent me that thou mightest receive thy sight and be filled with the Holy Ghost. And immediately there fell from his eyes as it had been scales. And he received sight forthwith, and arose, and was baptized. Nung na siya ng instruction ni Ananias na bumalik yung kanyang paningin at siyempre paratay at laabaptize. Binautismohan ni Ananias. And when he had received meat, and he was strengthened, then was so certain days with the disciples, with which were at Damascus. And straightway he preached wise in the synagogues that he is the Son of God. Nakita niyo yun? From being a persecutor, tinawag siya ng Panginoon para maging apostle. Uh, so, Paul, kaya tinawag na siyang Paul. Siya ay certain na siya ang Diyos ang tumawag sa kanya. Siya ay sigurado na ang Panginoong Yesu Kristo ang kausap niya at siya ay tumawag sa kanya para maging Kristiyano, para maging mga ng gospel ng Panginoong Yesu Kristo. Amen. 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 Kapatid, gusto ko lang ipaalala sa inyo na yung tumawag kay Apostol Pablo, siya rin tumawag sa iyo. It is the Lord Jesus Christ who saves you and brought you here in this, in, in this church. Amen. Dapat maging certain tayo na yung, yung Panginoong ito, yung ating Panginoon at tagapagligtas, siya yung tumawag sa iyo at sa akin at inilagay tayo sa kanyang katawan, sa kanyang iglesia. Amen. Kaya nga para matiyak mo, kung para malaman mo na ikaw ay lumalago, dapat sigurado ka na Diyos talaga ang tumawag sa iyo. Hindi ka napunta dito dahil napilitan ka lang. Hindi ka napunta rito dahil uh, meron ka lang uh, tinatarget. Ha? At pag nakuha mo na yung cellphone number at nagka na kayo, aalis uh, na kayo parehas. No? No, dapat maliwanag uh, uh, certain tayo na Diyos, Panginoon mismo ang tumawag sa atin at naglagay sa atin sa iglesyang ito. Amen. Pagka natiyak mo yan ibig sabihin you're growing. You're growing. Hmm. Pag hindi pa pagka uncertain ka pa rin tinawag nga ba ang Panginoon o hindi? Dito ba talaga ako o hindi? Pag meron ka pang mga ganyang thoughts, ay delikado 'yun. You must be certain. Tilalangin mo yung just na yan. Yung Diyos na nagpakilala kay Apostol Pablo, dapat makilala mo siya ng lubusan. Siya yung iyong Panginoon at siya yung tagapagligtas mo. Siya yung palagi namin pinipreach sa kalye. Siya yung pagkumakatok ng bahay. Yan yung sinishare natin. Receive the Lord Jesus Christ. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Siya lang yung tagapagligtas. Siya yung nagdaragdag, nagliligtas at nagdaragdag ng tao, ng, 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 ng kristyano sa iglesia. Amen. That's why we must be certain that God is the one called us and put here in His church. Ah, tanong ko, sigurado ka na ba? Baka may nag may nag-udyok lang sa'yo, kaya ka nakarating dito. Of course, yung kayong mga bisita, hindi po namin kayo masisisi. Kayo po, yung iba sa inyo napilitan pumunta nito. Pero wag po kayo mag-alala. Ah, hindi namin papalitan yung reliyon nyo. Dito uh, ang, pinipreach lang namin, kadalasan dito, ang madalas naming pinapangaral ay si Kristo. Tanggapin mo lang si Kristo, ikaw ay maliligtas. Yeah. Hindi mo kinakailangan maging baptist para ligtas ka. Pero pag naligtas ka, imposible hindi ka maging baptist. Opo. Yeah. Opo. So you must be certain that God is the one called you in the ministry. No? Sino pang magandang halimbawa dito? How about Peter? Si Peter mula sa pagiging fisherman tinawag siya ng Panginoon up para maging fishers of men. No? Pagamat nung una si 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 Peter uh, anong kasakasama niya pang pa Panginoon very bold siya. No, uh, Siya ang nagsabing ikaw yung Mesiyas eh. Uh, the son of the living God. Kaya sabi ng Panginoong Isurus sa hindi yan nireveal sa iyo ng tao, kundi ang, ang Diyos Ama. No? Uh, kaya mapalad ka, Peter. Mapalad ka, Sepas. Kaya nga sabi niya, and upon this rock, I will build my church. No? Kaya, pero ganun pa man, kahit ganun siya kay strong, yung kanyang pananampalataya nung kasama niya ang Panginoong Isurus pero nung dumating na yung persecution, na alam niyo kung ano nangyari kay Peter? Dininay niya ang Panginoong Isokristo. Hanggang sa napako at nilibing, napako sa krus hanggang sa namatay at inilibing ang Panginoon. Hindi nakabawi doon si Apostol, si Peter. Hindi niya na ipagtanggol, hindi niya na nagawa yung sinasabi, eh, hey, Panginoon, labaan sila sa, sa ibabaw ng aking bangkay bago kanila makuha. Hindi, yabang lang kay Pedro. Kaya nga, anong namatay na ang Panginoon, kala niya wala na. Nakalimutan niya na yung pangako ng Panginoon. Kaya nakalimutan niya, tinawag siya ng Panginoon mula sa, pang, sa pagiging fisherman para maging fisherman. Nakalimutan niya. Kaya, uh, hindi sa uh, maaring in, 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 wala pa, hindi pa maliwanag sa kanya yung panawagan. Kaya nga, ang ginawa niya, bumalik siya sa pangingisda. In fact, nagyayapa nga siya eh. Nang nag-backslide siya, nagyayapa siya ng mga sasama sa niya sa pag-backslide. Yung iba, katulad ng iba sa inyo, di ba? Pag nagbabackslide, nagyayaya pa. Ano, sama ka sa akin? Nalala ko isang full-time na Ano, sama ka sa akin? <laughs> Bago mag-backslide, nagyaya eh. Ano, uwi na tayo. Uh, ganun si Peter. Uncertain siya sa calling, kaya bumalik siya sa pangingisda. Pero alam niyo ba, after three days nung, nung nabuhay na na ang Panginoon, tinatagpo si Pedro sa kanyang pangingisda na si Peter magdamag siya halos nanging isda pero wala siyang nahuli. Pero nung nakita siya ng Panginoon, kinatagpun siya ng Panginoon, na naglakad pa siya sa sa dagat at sinasabi niya, i-bagsak mo yung net sa kanan. Sa kanan bahagi mo. At nakahuli siya ng maraming isda. Sabi niya, sabi niya, Panginoon, magdamag na ako ng isda pa wala ako nahuli pero dahil sinabi mo, gagawin ko hindi pa niya gaano nare-recognize ng Panginoon. Pero nung nandun na yung maraming isda, ayan na, maraming ka ng kita, Pedro, ayan na. Now, ibig sabihin, pag ka sa akin, wala ka naman talaga magagawa. Yun ang gusto ng iparating ng Panginoon sa kanya. Kaya nga sabi ng sa surito kay Peter, Peter, with that, lovest thou me more than this? Kilala niya na Panginoon. Peter, mahal mo ba ako higit sa mga bagay na yan? Mahal mo ba ako higit sa material na bagay? Ay, maliwanag yung sagot ni Peter. Alam mong mahal kita, Panginoon. Pero tatlong beses ulit, inulit-ulit sa kanya ng Panginoong so ito bagay na naalala niya at nagpalungkot sa kanya. Kaya sabi niya, Panginoon, alam mo ang lahat ng bagay. Kaya anuman sasabihin mo ngayon ay susunod ako. Kaya from then on, sabi ng, ng Panginoon, kung talagang mahal mo ko, pakainin mo ang mga tupa. Kung talagang mahal mo ko, ibigay mo yung kayo, ang kailangan ng aking mga tupa. Ibig sabihin, pag pinagtatagubili ng Panginoong Isu Kristo, yung gawain sa Jerusalem. Kaya after na, na si, si Apostol Pedro ay na-revive, siya ay nag-preach sa Jerusalem and 3,000 people got saved. Bakit maliwanag na sa kanya yung calling eh? Amen. Maliwanag yung panawagan sa kanya ng Panginoon. Kaya kung maliwanag sa atin yung panawagan ng Panginoon na ang Panginoon ang nagligtas sa atin at ang Panginoong isok ang nagdagdag sa atin sa iglesia, uh, may layunin ng Panginoon sa atin at tayo gagamitin ng Panginoon. Kaya nga nung una-una, ikaw ay nag enjoy sa soul winning. Amen. Pero for some reasons, Nag-backslide ka rin na katulad ni Apostol Pablo, Apostol Pedro. Amen. Pero ngayon na ikaw ay nakabalik na, bakit hindi mo itanong sa sarili mo yung tanong ng Panginoon kay Peter? Love is thou me more than this? Mahal <makes> Ma mo ba ako, Peter? Higit sa bagay na yan! Sinasabi natin na mahal natin ng Diyos, higit kanino man, pero yung ginagawa natin ay hindi magpapatunay ng ating pagmamahal sa Diyos. Marami tayong inuulang bagay pag-araw ng linggo, samantalang ang linggo ay covenant natin sa Diyos. Inuuna natin yung trabaho, inuuna natin yung mga maraming bagay sa sanglibutan, inuuli natin ang para sa Diyos. Pag na-compromise man tayo ng ibang bagay, may decision na tayo, ang una nating isusuko yung mga bagay na para sa Diyos. Ganyan ba natin kamahal ang Diyos? Madali nating tanukuran? Are you certain that God called you? Ha? Huh? Are you growing? I hope you're listening. Kapatid, maaring hindi mo pa sigurado like Peter, hindi mo sigurado ngayon na ang Panginoon ang tumawag sa iyo. Pero ang tagubilin ko sa iyo, kapatid, sige lang, tuloy lang, just keep on. Just keep on going. Just keep on going. Sige lang, tuloy-tuloy lang. Umatin ka lang, makinig ka lang ng salita ng Diyos. Nung natuto ka mag-soul winning, sige lang mag-soul winning. Ka lang, lang mag-soul winning hanggang sa makita mo yung sarili mo na nandun ka sa sentro ng kalooban ng Diyos. Huwag tayong padadala sa simbuyo ng ating damdamin. Minsan pag tayo ay uh, uh, na nasa sidetrack ng ating uh, sariling ramramin. Pag nasaktan tayo, na, na touch na yung ego natin. Madali nating iniiwan yung ating covenant sa Panginoon, yung ating pinangako sa Panginoon. Pero dito lang marami na nangako sa Panginoon eh, na magsusuko ng buhay sa Panginoon, full time in the ministry, pero wala na sila ngayon. Marami na dito dating ka membro ng choir member, choir ministry, marami nang umawit diyan sa choir, pero wala na yung karamihan sa kanila ngayon. Hindi kaya nawala wala yung sa kanilang certainty that God is the one called them and put them in the ministry. Ikaw ba ngayon ay hindi ka parang certain na Diyos, Panginoon, ang tumawag sa iyo at naglagay sa sa ministry? Amen? Kapatid, maliwanag na ang Panginoong so Kristo ang tumatawag at naglalagay ng, nang nang tao sa iglesia. At tayo yung, is, tayo yung isa sa mga anak niya na inilagay sa kanyang katawan, sa kanyang iglesia. Para, no, para Gamitin niya sa ikalalawak pa ng gawain. Sa ikakikilala pa ng maraming kaluluwa. Amen. Kaya nga kapatid, napakahalaga na certain tayo ng Diyos mismo ang tumawag sa atin. Ngayon kung nagdududa ka pa rin, aralin mo habang nandito ka pa. Kasi ang masakit niyo, hindi mo inaral umalis ka na lang sa ministry, hindi mo pa rin naunawaan na Panginoon nga ang tumawag sa'yo. Amen. Mahirap yon na aalis ka, hindi mo kasi alam na ang Panginoon ang tumawag sa'yo. Amen. Amen. Kaya nga kung ikaw ay isang husband, ikaw man yung husband na sabi mo, Uh, ang prinsipyo mo, normal sa lalaki, yung maging polygamous, maging unfaithful sa wife, no? Pero ang tinawag ka ng Panginoon, uh, naging uh, faithful man ka naman, naging faithful husband ka naman. Amen? Amen? At nung ikaw ikaw ay dating tatay na punong-puno ng bisyo, nung ikaw ay tinawag ng Panginoon, ikaw ay nagkaroon ng magandang leadership sa iyong tahanan. Naging responsable kang tatay sa iyong tahanan. Pagamat nung dumating ka, grabing pagka-responsable mo bago ka maaligtas, bago ka tinawag ng Panginoon, grabing pagka-responsable mo. Puro sarili mo, ang iniisip mo, puro bisyo. Punong-puno ka ng bisyo, punong-puno ka ng drugs, punong-puno ka ng alak, punong-puno ka ng sigarilyo, punong-puno ka ng kalalaro ng kaadikan mo sa ML na yan. Sa sabong na yan, online sabong na yan. Pero nung tinawag ka ng Panginoon, naging maliwanag sa iyo at nagkaroon ka ng strong leadership. Amen. And that's good for you fathers, get that's good for you, husband. Not, not Ikaw isang nanay, nung, nung ikaw hindi panalilikas, nung hindi ka pa tinatawag ng Panginoon, ikaw ay isang klasing asawa na self-centered. Ang gusto mo, pag gusto mo, gusto mo lang. Hindi pwedeng tatanggi yung asawa mo. Kasi kung hindi, grabing tampo mo. Hindi mo pa siya patatabihin. <laughs> Outside di lambo pa siya hindi ka lang napagbigyan sa Shopee mo. Ay, uh, grabing ka self-centeredness. Di ba? Yung grabe ng tampo-tampo, sarili mo ang iniisip mo nung, dati-rati. Pero ngayon, nakikita mo yung sarili mo, nag-uumpisa ka na mag-submit sa asawa mo. Nung alam mong tinawag ka ng Panginoon at dinagdang ka sa ito, natutut natuto kang mag-submit sa asawa mo. Amen! Hey na. Kung darating rati, ikaw man ay nanay na na happy go lucky. Yung hindi mo alam yung responsibility responsibility mo na kinakailangan mo palang alagaan yung anak mo, kinakailangan mo palang paliguan, kinakailangan mo palang pakainin, pero nung tinawag ka ng Panginoon, Nakita mo ayo nga responsibility ko pala to. Kailangan kong gawin ito. Kailangan kong i-prepare yung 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 damit ng mga anak ko. Kinakailangan ko silang paliguan. Kinakailangan ko silang uh, uh, pakainin. Kinakailangan kong i-prepare yung, yung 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 pangangailangan ng husband ko. It is my responsibility Sa pagiging uh, happy go lucky mo naging responsible motherhood ka naman. Nagkaroon ka ng sense of responsibility. Amen. Kasi certain ka na Diyos ang tumawag sa'yo. Pero pag uncertain ka at hindi mo natutunan yan, iiwanan mo ang gawain ng Panginoon. <laughs> I hope you're listening. <laughs> Kaya mali dapat habang nandirito tayo, habang nakakapakinig tayo ng salita ng Diyos, aralin natin ang salita ng Diyos, kilalanin natin mabuti yung Panginoon, yung Diyos na pinaglilingkuran natin. Meron na tayong Biblia, kapatid. Nandito na the complete revelation of God. Nireveal na sa atin ang Panginoon ang dapat nating matutunan. Aaralin na lang natin, kapatid. Yeah. Hey, Amen. Yeah. Kung ikaw man ay dating anak na rebelde, pero ngayon natutunan mong mag-submit, maging obedient sa iyong mga magulang. Hey, ma Amen. Yan yung lumalagong Kristiyano. Yan yung lumalagong mananampartaya. Na nung wala pa tayo sa Panginoon, nung hindi pa tayo tinatawag ng Panginoon, alam na, alam na, alam natin na wala tayong ka sense of responsibility. Tayo yung taong punong-puno ng pride, punong-puno ng ego. tayo yung taong self-centered. Gusto natin tayo lang, tayo lang. Amen. But it's not about us. It's always it's about the Lord Jesus Christ. It's all about the Lord Jesus Christ. Amen. Amen. To check, Natayo ay Lumalago, you must be certain that God is the one who called you. Kaya Apostle Pablo in Ephesians chapter 4. Ephesians chapter 4. Sabi niya sa verse 1, I therefore, sabi ni Paul, the prisoner of the Lord, beseech you that ye walk worthy of the vocation wherewith ye are called. Are you listening? Nakita niyo ba? Nabasa niyo ba? Si, si Apostol Pablo, Nagbibigay siya ng exhortation dito sa mga taga-Ephesus sa Christians at Ephesus. At sinasabi niya, pinamamanhiko sa inyo na lumakad kayo, mamuhay kayo, na karapat dapat sa inyong pagkatawag sa profesyon kung saan kayo tinawag. Kung kayo man ay kristyano na magpaka-kristyano kayo, magmanaway makita ang Panginoong Kristo sa buhay niyo. Amen! because it is the Lord Jesus Christ who called you and put you into the ministry thank god natayo inilagay ng panginoon sa ministry it is god that put us in the ministry kaya nga si apostle paulo nagpapasalamat na she in in able na nilagay sa ministry Kahit tayo, hindi man tayo able eh. Yung trabaho natin sa ministry, hindi natin trabaho to. Ang, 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 trabaho lang talaga natin dito ay sumunod sa Panginoon. Pero lahat ng trabaho na yan ay trabaho ng Panginoon. Kung meron mang dahil sa atin, yan ay trabaho ng Diyos sa buhay mo. Kung meron mang sumunod sa iyo, meron kang naging disciple, naging faithful na mo, yan ang trabaho ng Diyos sa buhay mo. Huwag nating pakita, yung, huwag na makita yung ating sarili. Huwag natin makita yung trabaho natin kasi pag nakita natin yung sarili natin sa trabaho ng ito, mapapagod tayo kapatid. Kaya lumakad lang tayo ayon sa pagkatawag sa atin ng Panginoon. Amen. I hope you're listening. It is God. It is the Lord Jesus Christ who called us and put us in the ministry. Kaya lumakad tayo ayon sa kalooban ng Panginoon. Amen. Yeah, well, that's the first point. Pwede mo nang i-check kung ikaw ay lumalago. Certain ka na ba na ang Panginoon ang tumawag sa iyo at naglagay sa iyo sa ministry nito? Huwag mo kasing kontrahin. Ganito yung kapatid. Kaya tayo nahihirapan kaya tayo napapagod sa ministry. Kasi marami tayo, dati kasi marami na tayong alam bago tayo makarating sa church. At ang pinagpipilitan natin, yung alam na natin before, na parang, kailangan ba talaga ganon? Hindi ba pwedeng ganito? Kaya nga pag nasa ministry na tayo, ang gagawin natin, i-empty natin yung ating sarili. Para makargahan tayo ng makargahan ng panibagong prinsipyo. At pag nasa iyo na yung prinsipyo na yun, na yung panibagong uh, buhay mo, lalakaran mo, bagong buhay na lalakaran mo. Amen. Kalimutan mo na dating ting naka, nakasanayan mo. Uh, kasi yung ba, dating buhay mo, nakasanayan mo before, walang standard na buhay yun eh. Kaya nga, palakad-lakad ka lang dyan, nakashort pa sa kalsada, di ba dati? Di ba? Dati wala kang pakialam kung magsalita ka ng pabalang o magpamura-mura ka dyan. Uh, hindi mo alam na na pangit yung suot mo. Na ang suot mong paborito mong suot noon ay very full short of the glory of God. 'Di ba? Ang gagawin mo pa nga magpapatuto ka sa puluan ng iyong Tapos yung yung damit mo ma mahaba, ma maiksing ganoon. Tapos may nakadungaw na ulo ng ahas diyan. Uh, anong ini-imply in noon? 'Di ba? Ay, dahil yan, bukong yan ang kawalan ng standard sa sanglibutan. Sistema ng sanglibutan yan. Fashion ng sanglibutan yan. Fashion ng sanglibutan yan. Yung mga dati mo na kasanayan. kaya mo na yung tattoo. hindi mo na mabubura yung tattoo eh. Pero yung buhay mo pwedeng mabago at yung tatoo na yan pwedeng takpan ng damit. Kaya nga, good thing sa atin, tinuturuan tayo ng moda sa parel. Kahit may tattoo ka dyan sa braso, pwedeng matabunan ng, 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 long sleeve. Kahit may tattoo ka sa legs, pwedeng matabunan ng mahabang palda. Amen. At least mukha ka pa disente. Bakit? Yung tumawag sa iyo ay banal. Kaya dapat kang magpakabanal. Dapat lang tayong mamuhay na may kabanalan. Amen. Pero hanggat hindi mo nasusuko yung mga sistema ng sanglibutan, yun ang babalikan mo. Pag hindi mo nakilala kung sino talaga ang tumawag sa iyo. That's why you need to be certain that God is the one called you and put you in this ministry. Amen. Dapat maliwanag sa atin yan. Kasi pag maliwanag yan, alam natin magiging submissive tayo sa salita ng Diyos eh. Susunod tayo. Alam kong, hindi walang, sa, sa totoo lang, walang mahirap sundin sa prinsipyo ng salita ng Diyos. Ang nagpapahirap lang yung kumukontra yung ating isipan kasi wala tayong willingness na mag-submit sa ating authority. Pero kung meron, madali lang. Lalago kang madali kung naunawaan mo na ang Panginoon ang tumawag sa iyo at naglagay sa iyo sa iglesia. Amen. Dito mo dati dati wala ka namang pakialam na kung meron kang pamilya o wala. Dati wala kang pakialam sa mga anak mo. Ngayon, at least may pakialam ka na. Dati wala kang pakialam sa kanila. Kumain na ba sila? Naligo na ba sila? Nagtoothbrush ba sila? Wala kang pakialam. Wala silang wala kang pakialam kung meron silang uh, church o wala. Wala ka naman talagang pakialam. ayusin ng Panginoon. Kapag pag hindi pa tayo nag-submit sa authority ng Panginoon, saan natin dadalhin yung ating pamilya? Oh. Napaka, napakaganda ng programa ng ating church. Napakaganda ng ating team. What di she? My family, may disciple. Kaya kung hindi mo man yan dati alam, kung na ikaw ay discipler ng iyong mga anak, ng iyong pamilya, ngayon ay ka, uh, ilagay mo sa isipan mo, kinakailangan kong maging teacher sa aking mga anak. Kung ikaw ay uh, ikaw ay tatay, kinakailangan kong maging teacher ng ating missus, kinakailangan kong uh, maging teacher ng aking mga anak. Tayo yung discipler nila. and they, they are our disciples amen that's why we must be certain that god is the one called us and put us in this ministry amen let's work uh, let's work uh, ah, maging karapat dapat sa ministeryong ito kung saan tayo inilaghay ng Panginoon. Kalimutan na natin yung gibutan And besides, sabi ng, sabi ng Panginoon, heaven and earth shall pass away. But my watch shall never pass away. Itong Bibliyang ito, kasama to sa masusunog eh. Pero yung salita ng Diyos na nasa loob niyan, yun yung hindi kukupas. Kaya nga, kaya nga, nag-memorize -nag -nag tayo ng salita ng Diyos eh. Hindi tayo nag-memorize para dumami lang yung memory verse natin. Kaya natin ilalagay sa mind natin yan para pagdating na kailangan natin siya meron tayong uhugutin. Kita mo, makikilala mo, malalaman mo yung isang kristyano, yung estado ng kanyang growth, kung sa ano na yung maturity niya at immaturity niya pag ang kristyano nagkaroon ng problema. Tignan mo kung anong decision ng kristyano pag nga nagka-problema siya. Pag ang decision ng kristyano umalis kaagad sa ministry pag nagka-problema, makikita mo yung immaturity. Are you listening? Ayaw ko na sa si church na yan. Sinasaktan nila ako Di ba? Yun lang yung level ng yung maturity. Di ba? Uh, may alam mo, may covenant ka, alam mo may ministry ka. Alam mo napaka, kailangan kailangan ka sa ministry, eh, eh. teka. Kailangan yung skill mo, yung skill mo, kaya ka binigyan ng skill na yan. Diyos ang naglagay sa atin ng ability. Kung ikaw man ay nagagamit ng Diyos sa certain ministry na kailangan yung, yung skill mo, sa church. Dahil ang Diyos din ang nagbigay sa iyo niyan, huwag nating kalimutan. Hindi natin pwede pang malaki kung wala ka dyan sa church na yan, wala yan. Hindi, kahit wala, tayo pare-pares dito, yung church ng Panginoon tuloy-tuloy na Walang indispensable sa atin dito. Wala tayong pwedeng ipagmalaki. Lahat na meron tayong ability, yan ay abilidad galing sa Diyos natin kung kaya man tayo inilagay dito gusto ng Diyos na maggamit yung ating ability para sa ikalalago natin individually para sa ikalalago ng ating family at sa ikalalago ng ministry Amen, Amen. I hope uh, that's clear iwanan ko na yung unang punto na yan you must be certain that God called you are you certain? Are you certain? Yes. Are you certain that God is the one called you? Yes. Kasi yung hindi makasagot, nag-iisip ka pa rin hanggang ngayon. Panginoon nga kaya. Hindi mo pa rin makita yung sarili mo sa gawain ng Panginoon. Kaya malungkot ka pa rin. Alam mo ba, kung bakit ka nalulungkot sa gawain ng Panginoon samantalang maraming masaya? Pag lumabas na nag-solwinin pa bawat isang kaluluwang masaya. Bakit nawawala niya na ang Diyos ang naglagay sa kanya sa puso niya ng ministry na yan? Pero pag ikaw hindi nag enjoy sa ministry, abah, baka nga naitulak ka o nahila. Hindi ko pa rin sigurado na Diyos ang tumawag sa'yo kaya ka naririto. Kaya ang pinagpe-prepare mo yung paglabas, hindi yung pamananatili. Pag yan yung main mo, yung, pagsige, kantein lang nila ako, uh, iiwanan ko talaga yung chance na yan. Ha? <laughs> Ano yun? Ha? Bakit ganun? Eh, nagmamalaki pa ka ba sa Diyos? Eh, yung mga tao dito sa church, wala namang pwedeng ipagmalaki sa'yo. Ipagmanal Pero, ipagmamalakihan ba natin ng Diyos? Of course not. Tayo ang nangangailangan sa Diyos. Tayo ang nangangailangan ng Church. Kaya nga nakakalungkot, alam mo ba, yung nag si winning ka, na ang hinahanap sa'yo, yung tao, pagka tinanong mo, ang, ang alam nila, pag in-invite mo, anong meron dyan? Ang alam nila sa, sa, sa church ay uh, pagkakitaan, pagkakakitaan, may rasyon, may supply, may ayuda. May pagkain ba doon? Meron bang bigas? Hindi naman mga politiko yung mga nasa church pastor ang, ang nasa church at ang pastor ni Diyos ang naglagay ng pastor sa church. Yeah. Hindi politiko. Na matapos mga ako, nangako na nga, toto pa rin pa. Di ba? Kaya dapat kapatid, unawain natin na it is God who called you and put you in this ministry. Yeah. Unawain natin para ma-enjoy natin yung ating kristyanong buhay i-enjoy natin. Dapat mag-participate. Kung lahat ay nagtatrabaho para sa Panginoon, dapat kasama tayo doon sa trabaho ngayon. Pero huwag natin kalimutan na yung first ministry natin, yung family natin. Kaya wag mong kakaligtaan yung anak mo, huwag mong kakaligtaan yung misis mo, wag mong kakaligtaan yung responsibility mo sa tahanan mo. Hey Amen. Hey Amen. Ulitin ko, You must be certain that God called you. Is the one who called you. The second thing. Tabiyan. Wherefore, starting text. Also we pray for you that our God would count you worthy of this calling. That's This is the second thing. And fulfill all the good pleasure of His goodness. You should clearly see the goodness of God in your life. Amen. You must be satisfied with kindness and God's virtue or our beneficence. No, ibig sabihin ng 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 goodness na yan, no? Huh? Uh, yung beneficence na is the quality of producing good. Quality or state of being good or producing good. Are you listening? So, ang tanong ko dyan, nakikita mo ba yung mabubuting bagay na ginagawa sa iyo ng Diyos. Nakikita mo ba yung mabubuting bagay na yan at pagbabago, yung binabago ng Diyos yung buhay mo? Nakikita mo ba? han dati rati nakita mo ba ikaw ay shy type? Yung mahihain ka, hindi ka makapagsalita, hindi ka makaharap sa maraming tao. Pero ngayon natutunan mong tumayo dito, pero hindi ka pa rin nakapagsalita. Kasi nahihiya ka pa rin. Pero ma okay na yun, lumakas na yung loob mo, humarap sa tao, okay na yun. Susunod niyan, susunod niyan, mas madaldal ka pa sa nagsasalita dito. Ha? Yeah. Amen. Kung dati-dati hindi mo alam na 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 pangit yung imodes, ngayon na-enjoy mo ang ganda para talaga ng modest apparel, ano? dati rati dumating ako dito, full shirt ako, pero ngayon maganda pala sa babae yung mahabang dress. Nai-enjoy mo na pag nagpunimingin ka sa lamin, maganda. dati rati naka-shirt ka, pa tiktok-tiktok ka pa. At least ngayon, pag tumayo ka dyan, naka-gown naka ka o naka-long dress ka, tapos tukoy ko, mag Naka-long sleeve, naka-neck, wow, desente. Samantalang dati rati nakatokong-tokong ka lang dyan, naka-chinelas, pag, pag-aalis ng bahay, para napakalawak ng bahay. Nasa mall, parang bahay pa rin. Amen. Pero nakita natin, di ba? Nakita natin yung kaibahan. Dati-dati, undisciplined tayo, pero nung napunta ka sa church, natuto kang magdisiplinahin yung sarili mo. Dati-dati, palasagot ka sa magulang mo eh. Di ba? Tapos ngayon, palasagot ka pa rin. Ibig sabihin, wala ka pa rin natututunan. You need to grow. Ibig sabihin, kinakailangan mo pang mag-aaral. Lunurin yung salita mo sa pakikinig ng salita ng Diyos. Amen. Dati-dati, marami kang bad habit. Di ba? Dati-dati, galing mo mangupit ng pero ng tatay at nanay mo eh. Makita mo na nakasabit yung pantalong ng tatay mo eh. Ha? Blessing. Oh, blessing. Ha? Tapos pagkatapos mo kumuha ng mga pang-pisonet doon, ayan ah, Ang dami mong pang-pisonet. Want to sawa. Bottomless. Ha? Meron kang ganung bad habit. Pero ngayon, anis ka. Pag binutusan ka ng tatay mo, sampung piso yung pera mo, may sukleng piso, binabalik mo pa. Ha? Pero pag 500, may sukleng isang daan, hindi mo na binabalik. Ha? Huh? ba diba, dati marami kang bad habit pero ngayon nakikita mo na yung dahil sa goodness niyon nababago yung mga bad habit natin? Amen! Amen. Amen. dati natin, hindi naman natin alam yan pero natutunan yan natin sa, sa church, natutunan natin sa saliwanag ng salita ng Diyos nagbago yung ating buhay and that is the goodness of God in your life. That is the goodness of God in our lives. Nakikita ba natin yung kabutihan ng Diyos na yan sa buhay natin? Amen. Ang dami. Tignan mo lang. Hindi mo man mabilang yung sa kantang count your blessings na hindi one by. But... hindi mo man mabilang yung, yung blessing ng Diyos sa'yo. Pero at least nakikita mo yung mga yung mga pagbabago sa buhay natin sa pang-araw-araw nating buhay. Dati-dati hindi mo nga maiwasan yung sigarilyo eh. Bago ka magsuko ng buhay sa Panginoon, di ba? Tapos hanggang ngayon, hindi mo pa rin maiwasan? Nakakahiya yun. Nakakahiya yun. Pag hindi mo maiwasan yung sigarilyo na yan. Uh, isipin mo mabuti, sabi ng, sabi ng Biblia in 1 Corinthians, uh, know ye not that your body is the temple of the living God? Uh, yung, yung banal na spirito ng Diyos na nanahan sa mortal body na to. Tapos sasabihin mo sa Panginoon, Panginoon, uusukan lang muna kita. <laughs> Di ba? Panginoon, usok muna tayo. Ah. Ay, nandiyan si brother, si sister, patayin ko muna. <laughs> Di ba nakakaya? Hey man, nahiya ka ba? Nakakahiya naman talaga eh. Kaya nga tinatago mo, nakakahiya. Eh, naranasan ko rin yan noon eh. Yan yung pinakahuli kong bisyo na isuko, pero hindi ganan yan katagal. Hindi naman ako nakatira sa church noon. Hindi ko sinasabi, taga-church po yun ha. <laughs> hindi po ako na lost, hindi ako lusto ka. Hindi po, hindi taga-church yun. <laughs> noon hindi ako taga-church, pero pag dinadala ako ng mga kapatiran, nako, ayan na ng kapatiran. Itatago ko by all means yung usok eh. Pero hindi mo man siya maitago. Oh, hindi nagtanda pa, paso, pasok ka pa. Eh, sabi ko nga, eh, tatlong bagay para isipin mong mabuti, para maging challenge sa'yo, para madali mong iwasan yan. Una, tanongin mo sarili mo, anong makukuha ko sa sigarilyo? Wala, kundi sakit. Hindi yan vitamins, tulad ng sabi ng mga ching-smoker, vitamins. Hindi yan vitamins. Sakit ang kukunin mo diyan. Pangalawa, gastos. Kaya nga may syntax law eh. Pinamahal na yung bisyo na yan eh. Pero binibili mo pa rin. Eh di, ibili mo na rin ang pagkain ng anak mo. Minsan nga walang pagkain yung anak mo. Pag sinabi, gutom na ako ah. Ay, sorry nak na, ko na si Gerilio eh. Pwede mo magsabihin yun? Oh, di ba? Pangalawa, pangatlo, ang Ang baho. Hindi mo man siya maitatago sa mga hindi naninigarilyo. Kahit kumain ka pa ng nung araw, ganun eh. Para mawala yung amoy ng ano, kakain ka ng papel kung ano-anong lason dyan para mawala yung amoy. Hindi mo maitatago yung amoy. No? Lalabas at lalabas yung baho. Amen. At makikita yan, tartar na yan sa ngipin mo. Tatatak talaga sa'yo. So bakit? Bakit ka magkikip ng mga bagay na hindi naman para sa'yo? Amen. You should clearly see the goodness of God in your life. It's because of the goodness of God nagbago yung buhay mo. Dati wala ka namang direksyon eh. Pero ngayon may maliwanag na direksyon ang buhay mo. May maliwanag na direksyon yung pamilya mo. Amen. Dati rati wala naman time plano para sa Panginoon. Pero yung ngayon nagpaplano ka para sa Panginoon. Kaya ka nga nag-aaral sa Bible School eh. Amen. Meron kang magandang plano para sa iyo at para sa pamilya mo. At para sa mga taong dinadala mo sa church. Amen. 1 Thessalonians, 2 Thessalonians chapter 1. Sabi niya, para sa last verse, I mean, ang pinasa natin, 2 Thessalonians chapter 1 verse 12. Basahin ko na yung muna yung verse 11 para maunawa natin. Tapusin natin dito. Wherefore also we pray all, always for you that our God should count you worthy of this calling and fulfill all the good pleasure of His goodness. And the work of faith with power. Yan yung pag-uusapan natin mamayang hapon. Number 12. That the name of our Lord Jesus Christ May be glorified in you and ye and him according to the grace of our God and the Lord Jesus Christ. It must be the Lord Jesus Christ. Nana na, go glorify Sabu Hainaten according to the riches of his grace, according to the grace of God through the Lord Jesus Christ. Amen. I hope that message is clear this morning. Parang hindi clear. Ulitin ko na lang ulit. Di ba, alam, overtime tayo. No? I hope the message is clear. ah, ah lumakas. Ayaw yung parang ulitin ko. Uulitin ko na sana ulit eh. No? So, anong title? proves that you are growing in the faith. And number one? You must be certain that God called you. Number two, you should clearly see the goodness of God in your life. Hey. Dapat magbubunga yan ng goodness sa buhay mo yung goodness ng Diyos makikita magmamanifest sa buhay kristyano mo. Amen. Amen. Kung dati-rati ka mang pasaway, ngayon hindi ka na pasaway. Kung dati-rati naman matigas ang ulo mo, ngayon hindi na matigas ang ulo mo. Amen. Amen. Kung dati-dati ka mang imodest, ngayon hindi ka na imodest. Kung dati-rati ka mang puno ng busyo, ngayon wala ka ng bisyo. Amen. Amen. Kung dati ka mong mo sa, pag, sa pagiging lalaki mo ngayon, faithful husband ka na. Amen. Amen. I hope the message is clear. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. nagpupuri po kami at nagpapasalamat sa natapos po namin pag-aaral ng inyong mga balansalita. Thank you so much, O God, for your word. Thank you for the message. Kapag napatuloy po itong pagpalain sa puso at isipan ng sa amin. Ibinabalik po namin ang buong kapurihan, ang kalwalatian po sa inyo. At patawad sa buwat pagkakasal at pagkukulang po namin. Ito po yaming aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.